Ipinagpaliban po ng Commission on Election o COMELEC Mangaldan po ang nakatakda ng orientation para sa mga nagnanais kumandidato sa barangay at sangguniang kabataan elections o yung sa BSKE o kahapon po, Miyerkules, Agosto 19. Bunsod po yan kasi ng masamang lagay ng panahon. Ayon sa COMELEC Mangaldan, hindi muna itutuloy ang orientation bilang pag-iingat sa kaligtasan ng mga prospective candidates at iba pang mga kalahok na inaasahang dadalo sa nasabing aktibidad. Mahalaga ang naturang orientation dahil dito karaniwang ipinaliliwanag sa mga nagnanais kumandidato ang mga alituntunin, proseso at mahalagang requirements na may kaugnayan sa BSKE. Kabilang ang mga dapat tandaan sa paghain ng Certificate of Candidacy at pagsunod sa mga election rules at regulations. Kabilang din sa mahalagang impormasyong kailangan malaman ng mga aspirants ang mga qualification at disqualification sa pagtakbo, tamang paghahain at pagsasagot sa mga kinakailangang dokumento, election-related deadlines, campaign rules at iba pang obligasyon ng isang kandidato sa ilalim ng umiiral na election codes o yung Omnibus Codes of the Philippines at election laws at COMELEC regulations. Dahil sa pagpapaliban, pinayuhan naman ng mga BSK at aspirants sa Mangaldan na huwag munang pumunta sa venue ng dating nakatakdang orientation at sa halip ay hintay na lamang ang opisyal na anunsyo hinggil sa panibagong petsa at oras ng aktibidad. Sa ngayon, wala pa inilalabas na bagong schedule ng COMELEC Mangaldan para sa nasabing orientation. IFM News. IFM News. IFM News.